Ngayong araw ay tatalakayin natin ang ukol sa mga yamang tao na isa rin sa mga pinakamahalagang yaman ng ating bansa. Bukod sa yamang tao, maaari din natin tukoy ang mga pinagkukunang yaman sa iba't ibang uri katulad ng likas na yaman at mga yamang kapital. Batay kay Mencius na isang philosopher na sumunod sa yapak ni Confucius, ang tao ang pinakamahalagang elemento ng isang bansa sapagkat sa kanya nakasalalay ang pag-unlad nito. Malaki ang gampanin natin bilang isang mamamayan ng ating bansa sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Dahil lahat ng ating ginagampanan o ginagawa sa pang-araw-araw na buhay ay malaki ang epekto dito. Simula sa pagbangon natin hanggang sa pagtulog natin, ang lahat ng ating ginagawa ay may kinalaman sa mga bagay na pagkonsumo o pagdedesisyon na nakakaapekto ng higit sa pag-unlad ng ating bansa. Ang yamang tao ang tanging lumilinang ng mga likas na yaman ng ating bansa upang matamo natin ang mga kapakinabangan nito. Nais kong panoorin ninyo ang isang video ukol sa ekonomiya ng bansa at kung paano ba nila pinapakinabangan ang kanilang mga yamang tao sa kabila ng kakulangan nila sa tinatawag nating likas na yaman. Working long hours is a way of life in Japan, so much so that some occasionally die from it. Karoshi is a term that means death by overwork. So why are people working so hard and can it be fixed? Japan has some of the longest working hours in the world. Nearly a quarter of Japanese companies have their employees work more than 80 hours of overtime per month. Those extra hours are often unpaid. Today, Japan's corporate culture is driven by the so-called salaryman. The salaryman is defined by his loyalty to his company And expected to spend his entire career working for the same firm. Not only does he work long hours in the office, but it's also assumed he'll participate in after-work activities too, like drinking with colleagues. And they're not taking enough time off. In 2017, one survey found that despite being entitled to 20 days off per year, Japanese workers left 10 of those days unused, topping every other country in the survey. You don't have to be in the confines of corporate walls to feel the impact of its work culture. It's 3 a.m. Thursday morning right now in Tokyo. I'm in the area of Ginza. Every few minutes I see a man wearing a suit holding a briefcase. The nation's work ethic dates back to what's referred to as Japan's economic miracle, which was its dramatic economic growth beginning in the 1950s, which propelled it to become the world's second largest economy. Inside Japan's corporations, the culture emphasizes the success of a company as a whole to be more important than any single individual, which might explain why one study found that 63% of Japanese felt guilty for taking paid leave. But perhaps more concerning is this: long work hours don't necessarily mean high productivity. In fact, Japan has the lowest productivity amongst the G7 nations. Earlier I mentioned the term karoshi. It means death by overwork. It's legally recognized by the government and usually is marked by a heart attack, stroke, or suicide due to stress. There's hundreds of cases of karoshi reported annually, although some argue these cases are underreported and that the real number could exceed that by up to 10 times. An employee of the advertising firm Dentsu jumped to her death in 2015. The cause was said to have been depression caused by overwork. The case generated widespread attention and renewed calls to change the long working hours and illegal unpaid overtime highly common in Japan. The firm was fined for violating labor standards because she was reportedly forced to work more than 100 hours of overtime per month. The company's CEO even resigned over the controversy. After the death, Dentsu made some changes within the company. One of them, the lights in the office now turn off at 10 p.m. every night in an effort to force employees to leave. Both the government and companies are now actively trying to reduce the number of working hours here. And there are some early signs of hope. Japan's government has considered several initiatives to curb the number of hours spent at the office, including making it mandatory to take at least 5 vacation days a year, and requiring a rest period between the end of one day and the start of another. In 2016, a new holiday, Mountain Day, was started, bringing Japan's number of annual public holidays to 16. And in 2017, the government launched an initiative called Premium Fridays, in which it encouraged companies to allow their employees to leave at 3 p.m. on the last Friday of the month, promoting consumer spending and less time in the office. But one study found that less than 4% of employees in Japan
actually left early on the first Premium Friday. Which is why, despite these initiatives, a cultural challenge still looms. Since Japan's culture emphasizes the group over the individual, well, no one wants to be the first one to leave the office. And there's another reason that there's pressure on people to work hard. Japan's economy is in danger, and in order to maintain its massive size, Japan needs to put in the hours. Japan lost its spot as the world's second largest economy to China in 2011, a title that it had previously held for 42 years. Japan is dealing with a labor crisis. Its population is aging fast and its birth rate is in decline. That means its total population is going down. And in the next 50 years, it's projected to shrink by nearly a third. The population is expected to go from 127 million in 2015 to just 88 million by 2065. There's two likely ways that a nation can compensate for the labor shortage: immigrants or robots. Japan has always been less inclined to accept immigrants. In fact, its percentage of foreign workers is tiny compared to other nations of large economies. So without more immigrants, it's looking to robotics to fill in the gap. Its robotics industry has spanned from hospitality to manufacturing, and now even reaching farms by creating robots that milk cows. But whether technology could open the door for a better work-life balance for Japan's workforce still remains to be seen. Hey guys, it's Upton. Thanks for watching. For more of our videos, check out what does equal pay mean for the economy here, and will robots take our jobs here? We're also taking suggestions for future CNBC Explains, so leave your comments in the section below. And while you're at it, subscribe to our channel. Ang bansang Hapon ay salat sa likas na yaman, kaya ginagamit ang yamang tao upang makamit nila ang kanilang pag-unlad. So batay sa video, napansin natin na ang Japan ay gumagamit ng tinatawag nating yamang tao sa pagpapaunlad ng kanilang ekonomiya. Subalit hindi sapat ang mga bilang ng tao sa kanila upang patuloy na makamit nila ang pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Dahil kung napansin nyo, na-overthrown sila ng China, isa sa mga pinakamayamang ekonomiya o sa mataas na ekonomiya. Dahil ang kanilang birth rate ay nababawasan unti-unti, ibig sabihin nito, hindi na gaano dumadami yung kanilang populasyon at mabagal na ang pagdami nito. At yung kanilang mga tao ay matatanda na at unti-unti na rin na nababawasan yung mga working people sa kanila. Kaya naman, unti-unti rin silang gumagawa ng paraan katulad ng tinatawag nating robotics upang matulungan sila sa mga gawain sa pagpapaunlad ng kanilang ekonomiya. So, ganyan yung ginagawa ng Japan para matugunan nila yung pangangailangan nila sa pang-araw-araw na buhay. At napansin din natin na ang iba't ibang bansa ay hindi perpekto pagdating sa mga resources na meron sila. Ating bansa, marami tayong mga likas na yaman, marami din tayong mga human resources o mga yamang tao, subalit ang bansang Japan ay kapos sa tinatawag nating likas na yaman, kaya naman na-overwork yung mga tao sa kanila sa pagtatrabaho. Ano ba yung mga dapat linangin kapag sinabi nating yamang tao? Unang-una, yung kakayahan natin, yung skills, yung ating talino at yung mga kasanayan upang mas lalo natin maging produktibo o productive sa pang-araw-araw na buhay. Ang populasyon ay ang bilang ng mga taong naninirahan sa isang lugar o sa isang pook. At ito ay napag-aaralan sa tinatawag nating demografiya. Ito ay makakatulong upang malaman natin ang mga estruktura ng mga edad, kasarian, edukasyon, relihiyon, ang birth rate at death rate at mga empleyado o yung bilang ng empleyo sa populasyon ng ating bansa. Tinatawag din nating mga demographer yung mga nag-aaral ukol sa populasyon. At malaki yung tungkulin ng mga demographer dahil nga nagbibigay alam sila sa mga dapat nating pagtuunan ng pansin. Maaring ito ay ukol sa relihiyon, ukol sa bilang ng mga namamatay at ng mga nabubuhay, at pati kasama rin dito yung mga bilang ng mga literate o yung sanay magbasa at ganun din sa iba't iba pang larangan. Ang Pilipinas ay mayroong populasyon na higit sa 100 milyon. At kung makikita nyo sa graph, ang populasyon ng Pilipinas ay patuloy sa pag-angat, sa pagdami. Ang kasalukuyan nating kalagayan sa ating daigdig bilang isa sa mga may pinakamaraming populasyon ay nasa pang-13. Ano ba ang mga problemang dulot ng paglaki ng populasyon o yung tinatawag nating overpopulation? Unang-una, malaki ang epekto ng pagkain sa buhay ng mga tao. Madali itong maubos, magkakaroon tayo ng tinatawag nating
shortage o kakulangan sa mga supply. Dahil nga mas maraming tao kaysa naman dun sa supply ng ating mga pagkain. Kaya naman magdudulot ito ng ating kagutuman. At hindi magiging balance yung pamimigay ng dami ng pagkain na kailangan natin para sa pang-araw-araw. Bukod sa pagkain, malaki din ang epekto ng paglaki ng populasyon sa ating mga tirahan. Kaya dumadami yung tinatawag nating squatter areas dahil nga hindi na sila ma-accommodate ng mga lugar na kung saan nagsisiksikan sila sa iisang lugar lamang. At dito rin kadalasan nagsisimula yung mga krimen dahil nga hindi sila nagkakaroon ng sapat na hanap buhay at edukasyon, gayon din yung pagkakaroon ng kapayapaan at maayos na kalusugan. At malaking epekto rin ito sa ating kalikasan, na kung saan naaabuso natin yung kalikasan sa pagkuha natin ng mga resources o yung mga likas na yaman na ginagamit natin sa mga pagkain, sa pabahay, at kung saan-saan. Kung madami ang ating populasyon, mas marami din yung kakailanganin nating kagamitan na kinukuha natin sa ating environment. Ano ang dependency ratio? Ito ang bilang ng mga tao na umaasa sa mga naghahanap buhay. So, sino ba yung mga tinutukoy kong umaasa sa mga naghahanap buhay? Ito yung mga may edad na 64 pataas at yung mga wala pang 14 years old. So, paano ba makuha yung ratio ng tinatawag nating dependency ratio o yung bilang ng mga umaasa? Pagsasamahin natin yung bilang ng mga may 64 years old at mas mababa pa sa 14 years old, at i-divide natin siya sa mga bilang na may sapat na hanap buhay at walang hanap buhay para makuha natin yung tinatawag nating dependency ratio. So, isa ring suliranin ang nararanasan natin na kung tawagin natin ay migrasyon, na kung saan yung mga tao lumilipat sila ng tirahan dahil hindi nga sapat yung lugar o yung kapal ng isang lupain para pagtirhan. Kaya naman meron tayong pagsukat na ginagawa para malaman natin kung marami ba o makapal yung dami ng tao sa iisang lugar. Ito'y tinatawag nating population density. So masusukat ito kapag ang population ay dinivide natin sa tinatawag nating land area or yung kilometro kwadrado. Ano naman ang mga epekto ng mga malalaking populasyon? Unang-unang, malaki ang banta nito sa ating limitadong yaman. Bakit? Lubos na naapektuhan yung ating likas na yaman dahil unti-unti itong nauubos dahil sa mga gamit ng mga tao. Bukod sa hindi na ito napapakinabangan, lagi pa natin ito naaabuso dahil ito yung karaniwan nating ginagamit sa pagbuo ng mga produkto o yung mga bagay na kinakailangan natin sa pang-araw-araw nating buhay. Bukod sa pag-aabuso sa likas na yaman, meron ding naman positive side ang malaking populasyon. So, depende na lang ito sa government kung paano nila ito pagbibigyan ng panahon o pagtutuunan ng pansin. So, isa dito is yung pagkakaroon ng pag-unlad ng isang bansa kapag sinabi nating marami ang populasyon. Bakit? Kasi yung mga tao yung nagsisilbing potential market. When we say potential market, so yung mga tao, ito yung mismong bumibili o yung nagpapaikot ng ekonomiya. So sa kanila nakatuon yung pag-ikot ng ekonomiya dahil sila mismo yung nakikinabang doon sa mga produkto na isinasagawa ng isang bansa. Ayon naman kay Simon Kuznets na isang ekonomista, sinasabi niya na ang malaking populasyon ang pinanggagalingan ng maraming lakas paggawa. Kaya nga ang mga bansa ay may malaking populasyon ay di magkakaroon ng suliranin sa lakas paggawa. So inaasahan ni Simon Kuznets na yung mga bansa na may maraming populasyon ay inaasahan sa pagtatrabaho, yung tinatawag nating labor force or lakas paggawa. Pero depende pa rin ito sa mga bansa katulad sa Pilipinas. Marami sa atin ang bilang o yung rate ng mga taong hindi nakakapagtrabaho o yung underemployment na kung saan hindi tama yung o hindi tuwid yung kanilang ginagawang hanap buhay. Ano ba yung mga iba't ibang teorya ukol sa populasyon? Meron tayong 3 teorya ukol dito. Una is yung pagkakaroon natin ng tinatawag na microeconomic theory of fertility na kung saan yung mga mag-aasawa ay pinagdedesisyonan kung gaano karami ang kanilang pagpaplanuhang anak. At dapat isinasang-alang-alang ng mga mag-asawa na hindi dapat ituring na tinatawag na investment goods yung mga anak nila o yung mga bata. Bakit?
Kasi kapag tinuring nating investment goods itong mga ito, mag-aanak lang na mag-aanak yung mga mag-aasawa at hihintayin nila yung panahon na makapagtrabaho yung kanilang anak para ibalik sa kanila yung mga pinaghirapan nila noong una. So, hindi dapat ganun. Dapat sa pagdesisyon ng pag-aanak, isang alang-alang muna natin yung kalusugan at edukasyon ng magiging anak para mas maging kapaki-pakinabang ito, hindi lamang sa buong pamilya, kundi sa bansa na rin. Ano ba yung mga hakbangin ng ating government para masugpo yung pagbilis ng paglaki ng ating populasyon? Unang-una, kailangan nila magbigay ng tinatawag nating makabagong teknolohiya or advanced technology. Para naman magkaroon ng pagkakataon yung mga tao na magkaroon ng mga modernong kagamitan o yung mga gadgets o yung mga computers at bukod doon magkaroon ng mga facility na magkakaroon sila ng paglilibangan o place para magkaroon sila ng pahinga. So hindi lang sila nakafocus sa pagpaparami ng anak, kundi nalilibang sila sa mga iba't ibang bagay dahil sa tinatawag nating modern technology. Bukod dito, dapat magkaroon tayo ng sapat na hanap buhay sa mga meron ng pamilya para naman magkaroon sila ng pagpapahalaga sa kanilang sarili, bukod doon, makatulong sila sa pagpapaunlad ng ating bansa at maalagaan nila ng lubos yung kanilang pamilyang binubuo. Ano pa? Kailangan natin ng tinatawag na pagbaba ng infant mortality na kung saan iniiwasan natin na mamatay yung mga isinisilang na sanggol o maiwasan natin na sila ay makaranas ng hindi magandang pamumuhay. So, binibigyan dapat sila ng mga sanitasyon, nutrisyon, at medikal na pangangailangan. Ano pa? Magkaroon ng edukasyon para sa mga babae para malaman nila kung paano maging responsableng magulang na hindi dapat na pabugso-bugso ng pagdedesisyon pagdating sa pagpapamilya. Ang panghuli ay pagpapataas ng kita ng pamilya upang magkaroon ng pagkakataon na mabigyan yung mga mahihirap na mamamayan na lumaki yung kanilang kita at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Ang ikalawang teorya ay tinatawag na demographic transition. Pinapakita dito na isinusuri ang epekto ng birth rate at death rate. Ito yung dalawang aspekto na mahalaga na maunawaan natin para malaman natin na umuunlad ba ang isang bansa o hindi. Kapag sinabi nating birth rate, ito yung bilang ng mga batang ipinapanganak. At kapag sinabi namang death rate, ito naman yung bilang ng mga taong namamatay. So, ano yung mga yugto na pinagdadaanan ng tinatawag nating demographic transition? Ang unang yugto is yung mula sa mataas hanggang sa pagbaba ng birth at mortality rates. Ang populasyon ay patuloy na tumataas ngunit meron lamang kabagalan at ang kanilang death rate ay may unti-unting pagbaba. So ito yung unang yugto sa pagpapaunlad ng isang bansa. Meron naman mga bansa na nasa ikalawang yugto. Meron silang unti-unting pagbaba o paglago ng populasyon dahil sa tinatawag nating larangan sa medisina at sanitasyon. Ito ay natutulungan dahil sa pagbabago o sa pagdevelop ng ating teknolohiya. At ikatlong yugto, meron tayong pagbaba ng agwat ng tinatawag nating birth rate at death rate. So, ang bilang ng mga ipinapanganak at namamatay ay bumababa, bunga ng pag-unlad ng isang ekonomiya. At ang ikaapat na yugto na kung saan meron tayong tinatawag na zero population growth o kung saan nakokontrol ng maayos yung pag-aanak. Ang mag-asawa ay may 2 anak lamang. Ang isang halimbawa ng bansa na nakakaranas ng tinatawag nating zero population growth is ang bansang Singapore, na kung saan nagbibigay pansin sila sa 2 anak lamang at sa kanilang hanap buhay. Kaya naman kung mapapansin nyo, ang bansang ito ay maunlad. At para sa huling teorya ay tinatawag nating Malthusian theory, na kung saan ang populasyon daw, batay kay Thomas Malthus, ay mas mabilis lumaki kaysa sa supply ng pagkain. Mailalarawan sa geometric ratio na ang populasyon ay mas lumalaki ng doble kaysa sa pagkain. Kapag sinabi namang arithmetic ratio, ang supply ng pagkain ay lumalaki.
Bilang pagtatapos ng aking pagtatalakay, nais kong mapagtanto ninyo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng yamang tao o human resources ng isang bansa. Paano ba tayo bilang tao napapakinabangan ng ating bansa sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya? Hanggang dito na lamang.